Sa ibang mga balita, patuloy na isusulong ng lokal na pamahalaan ng Dagupan ang pagtataguyod ng sektor ng edukasyon ayon kay Dagupan City Mayor Belen T. Fernandez. Sa naging mensahe ng alkalde kasabay ng pagunita sa ika-128 na taon ng kabayanihan ni Dr. Jose Rizal, inihayag nito ang kahalagahan ng pag-i-invest para sa kinabukasan ng mga kabataang Dagupenyos. Sa tala ng LGU, nasa 200 million pesos ang nakalaang pondo para sa scholarship program na target ng 5,000 scholars sa lungsod. Ilan pa sa binibigyang pansin na programa para sa mga kabataan ang health services at youth engagement projects. Samantala, patuloy umanong pagsisikapan ng magandang pamamahala, transparency at accountability upang patuloy na umunlad ang syudad ng Dagupan. IFM News. IFM News. IFM News.